Hi guys, ito naman yung another video. Kaka-weld try lang natin ng welding. Yan. I-try natin open. Medyo risky, but let's try it. Ito may dalawang bolt. May dalang screws dito sa likod. Check up. Try natin open. Excited lalo na sa nagtatanong kung anong loob nito. Medyo mahaba-haba siya na screw. Medyo maluwang. Yan, sa dalawa both side. Diyan na muna, medyo na hirapan ko. Yan, ito ang screw ng computer. Yan, nabuksan ko na, sorry. Hindi niya nakita. Yan. Hindi ko lang alam paano yun nasa nagabas. Ayun, mayroon pa pala dito. Ayan. Ayan na. Basta matamakan mo ng kanya. Matamakan mo ng pangiti ko. Yan po yung nasa loob. May 4 na malaking capacitor na 470 microfarad. Yan. Then, ito yung coil niya. Hindi ko alam anong purpose, pero papunta siya doon sa anode at saka cathode. So, yan. From here, the supply, ito po, switch, ito natin yung switch, pinutol niya yung kuryente para pupuntang dito. Ayan, tapos, then, maybe ito for 12 volts na siguro. Ground tsaka plus 24 volts. This one is for 24 volts DC na. So may converter siya dito. Okay. Ano ba? Sa mga expert, huwag niyo akong pagtawanan. May idea lang. Ayan, ikot natin.
Ito yung fan niya. Yan, fan 24 volts. So, 24 volts yung electronic side niya is nasa 24 volts. There are 3 transistor here, another transistor there, 2. Ito siya is parang handle lang yata. Ewan ko paano to thermocouple. I don't know. Kalimutan ko na. Then, yan yung sa display niya. Yan, display. And then, the potentiometer here. Yan. Then, ito siya. Ito yata yung ammeter na lahat ng dumadaan ng current dito sa ganito. Dito yan. Sine-check niya. Tapos, syempre may microcontroller. Ewan ko kung anong microcontroller gamit nila. Yan. So guys, yan lang. Hindi ko na to sisirain. Baka hindi ko na magamit. Pero kung gusto nyo gamitin natin habang naka-open, wag na. Medyo dangerous. Okay guys. Yan lang muna. Ito pala. Ito yung rectifier nya. Tama ba? Okay. That's all for now guys. Ground nya. Baka gusto nyo akong tulungan or makapaghintay kayo na ibalik ko to sa dati. Okay, wait lang.